another mukbang videos na naman po tayo. And for today's video, ang naisip naming imukbang is pork steak. Ayan, pork steak guys. Kasi hindi ako mahilig or hindi ako masyadong nakain ng ng baka. So pork steak. Wait lang, bigyan na natin si Hailey dahil gutom na siya. Ayan, nauna na siyang kumain. Hindi ko alam, bagad siyang nagugutom. Kakakain lang namin ng ng puto pao. So, ayan, gutom na siya, guys. Tanggalin lang natin to. Pork. Bigyan natin siya ng spoon. That's it. My spoon. Ayan. Ang bango ng guys. Ang bango ng pork steak. Hot. It is Sobrang hot. It's not hot na, ate. Okay, my princess. Okay. Yan. Let me blow. Okay. You blow. Here it is. No more hot. So, na-excite ako dito sa pork steak. So, ako magkakamay lang ako, guys. Kasi alam nyo naman na mas komportable tayong nakakamay. Can you subo? Okay? Yan. So, subuan ko muna si Hailey. Wait. Yummy? Yummy pork steak? Yan. So, let's eat, guys. So that? Yummy. Yummy. And of course, mother-in-law ko ulit yung nagluto nito, guys. Ang sarap. Itong pork steak niya, malalasahan mo tayo yung kalamansi niya. Ang sarap. Tapos, ang lambot pa ng pagkakaluto sa baboy. Right, Haley? It's potato. Tomato. Mahilig si Haley sa potato. Ang sarap, guys. Let me try it. Yummy. Akala ko nga, hindi siya masyado makakain. Ay, yummy breakfast. Yummy breakfast? Hindi na to breakfast, anak. Lunch na to. Say, Sarap. Pork. Gusto talaga potato tong batang to. Napakalasa nung sabaw niya. Ano? Ako hindi na ako nag-breakfast. Para nga, hinahanda ko sa sarili ko dito sa pork steak. So, ayan, naghihingi pa si Hailey ng potato. I'll give tomato. Okay, I'll give you. Yummy pork steak? Tomato yellow. I tomato. Yummy. May mga nagre-request na gusto nilang ma-meet yung biyanan ko or gumawa siya ng cooking show. Tomato. Yes. Para ma-share niya yung yung I really hate recipe na minumukbang ko, guys. Sasabihin ko lahat sa kanya yan. Sasabihin ko na gusto niya siyang ma-meet. Ang sarap. Sarap.
Sana natitikman nyo rin kasi ang sarap ng ano niya. Yung sabaw niya guys, oh. Kung alam paano niluluto ni mama to, ba't ganito kasarap? Pero lang. Yummy? Yummy. Yummy. Dito ko. Subukan muna natin si Harry guys. Napapasarap yung kain ni mami. Really good. Okay. Really good. I love more sabaw. Yummy. Okay. Oh, Mama. I love you. I love you more. And Daddy too. I love you. I love you more. And Love you too. gusto na namin si Daddy. Thank you. Work. What? Where? In a ship and work. In the shop. And work by superhero time. Okay. And Finish mo muna yung sa mouth mo, baby. Eat ka muna before you talk. Okay. Yummy. you dog kitchen room is bad. Yummy. Don't talk is Yummy. Okay. Don't talk. Say hi. Say hi, guys. Hi, guys. Yummy. Say hi, ma'am. At hi, Tita Riza. Say hi, Tita Riza. Hi, kitchen Lisa. Lisa. Thank you for supporting us. Thank you for seeing us. Yummy. Tomato yellow. Okay. Yummy. Ito mo na yun. Yummy tomato. Potato. Tomato. Ang sarap ng pork steak, guys. Suka na suka yung lasa niya. Yummy. It's okay. It's okay. Mommy, can you put your down? Subukan muna natin si Hailey. Don't touch it. Yummy. Right? Okay. I'll get wipes. Tissue. So, ayan guys ha, kung may mga request pa kayo na mga gusto nyo pang imukbang namin, mga ulam, mga lutong bahay, mga merienda, or kahit bagong labas sa mga fast food guys, comment down below. And of course, sa mga nagpapa-shoutout guys, mag-comment lang po kayo dyan para ma-shoutout po namin kayo sa next video namin guys. Kasi lahat po na nagpapa-shoutout and lahat po ng mga request nyo, pini-priority po namin yan. As much as possible po, gusto ko talaga lahat po ng mga request nyo mamukbang namin guys. And kung may mga request pa kayo mga videos, kung gusto nyo na po kaming mag-vlog, actually, pinag-iisipan na din po namin mag-vlog. So, soon, mag-vlog na din po kami para hindi laging mukbang yung makikita nyo sa amin. Mas gusto ko sana kung kumpleto. I love you more, Hayden. Kung mas kumpleto kami, ako nandito na si Daddy. So, ayan guys, maraming salamat guys. Paki-like naman tong video. Really like ang video kung nagustuhan nyo. And please, don't forget to subscribe to our channel. See you in the next video. Bye!